Happy New Year. Happy New Year! Nasaan ang aking ampaw? Mohan, where's my ampaw? Thank you. Mohan, where's my ampaw? Merry Christmas. Happy New Year. Thank you. Good night and sweet dreams. And take care. Okay, good night. Oh, darling, darling, stay by me. Oh, yeah. Let's sing Merry Christmas.
Christmas.
Hello.
Wala na palang mata 'to. Wala na ding ilong. Ano ba yun? Saka naman ako inantok nung nag-live na. Ayun, sunod na ang hita ko. Sinta. Hiningarin lang mo ba? Bigla namang lumaw. Tain mo pa sa tahaw. Hiningarin lang mo ba? Bigla namang nawala.
Hello po, Ate Bisaya. Wait lang Pasok ko yung ninja ko. Antay lang. Ula, lahat na ako. Ay, sarap naman ito barbecue. Monetize ka na, Ate Bisaya. May ads ka, Ate, ano. Puro na may ads ang ano mo, te.
Nahanap ko yung ano, ang gaganda ng mga video ni ate ano, Bisaya Vlog. Walang ganyan na kagandang surrounding dito sa ano, Pilipinas eh. Napaka-ano sa inyo, ano, parang napakatahimik din sa Norway. Parang ang sarap-sarap manirahan. Ang tahimik. Diba? Ito mo, binabagtas niyo yung daan pero apakatahimik. Wala man lang kayong sasalubong na madaming sasakyan. Ate Bisaya. Gandang panoorin yung video niyo. Real life. Bonding with my friends.
Dalhin niyo ang aking basbas. Danaya, Agaw, Mira. Naway magtagumpay kayo sa paghahanap, pagdakip, sa kasumpa-sumpang reyna ng Miriame. Masusunod na Lara. Arnea, anak. Kaya pwede napahanap na. Hindi ka naman pala nag-aaral. Lumayo lang ako para matakasan ang pagkitabis ang bibigay Galos. Kinakasan mo yung tungkulin. Bigyan ala. At patid mo rin hindi maaaring iwasan mo ang iyong tungkulin, Arnea. Hindi ako naparito upang makipagtalo sa'yo. Narito lamang ako ipaalam sa'yo na wala ako sa masamang kalagayan. At huwag mo nang pagurin pa ang iyong mga kawan sa paghanap sa akin. Yun lamang itinutupad ko kayo. Kaalam niyo, hindi ka aalis, Arnea. Hindi ka maaaring umalis, Arnea, hanggang hindi ako nakatitiyak na ikaw'y magbabalik sa Piro. Huwag kang maging magali, Arnea. Harapin mo ang iyong tungkulin bilang isang hara. Ito ba ay utos ng hara sa isang hara? Ito ay payo mula sa isang ina. Hindi maaaring kayo matigas. Lalo ito sa panahon ngayon. Nagbabanta muli sa buong Encantadia. Nagbabanta. At sino? Si Hakon. Arnea. Nakalala siya sa balaan. At si Medena, nakatakas mula sa kusere. Habang yung mga alde patuloy sa paghahanap sa itim na tadhana. Habang ikaw, nagpamatigas para lamang makapitan iyong kalayaan at upang hindi maharapin ang iyong tungkulin. Arnea, bumalik ka na sa Piro. Palakasin mo ang iyong upo upang maging karapat dapat sila. Dahil kung hindi mo tuloy,
siya may mga bagong kamboy. Ate, maulong ko na.
yate ng tubig. Wakasan ang pagkalat ng apoy sa lugar na ito. Ngayon din,
Tama yan, anak. Paslangin mo siya. Mahimkim. Mayroon mo na. Siya ang iyong ina. Patay lang ang aking ina. Hindi siya kailanman niya. Mag-iingat kayo sa lahat. Pagkat gagawin ni Garga ng lahat. Malalasingin kayo. Kailangan mo muna akong sumahan. May kailangan tayo gawin. Ano ba? Ano tayo ng sarili? Maraming salamat po.
ikaw ay akin na rin itinatapos ng aking darkness. Kung maaari lamang na ako ang magparusa sa inyo, ay aking gagawin upang matapos ang kasalanan. Ngunit hakayaan ko ang gumawa nito ay ang tunay na naghahanap ng katarungan.
tsaka yun yung mga mag-iingat kayo, Fernanda. Pagkat gagawin ni Ganda ng lahat, malalasingin kayo. Kailangan mo muna akong sumahan. May kailangan tayo gawin. Lupa, ano pa yun mo ang sarili? Maraming salamat po! Maraming salamat po! Abisa, huwag mo kalimutan ang aming piling. Gusto na ang pagkailan. Ay, hapon lang ang nakakaunawa sa akin. Kaya't lumisan ka na sa harapan ko. Ituloy lahat ng kanyan at magbantay kayo sa buong paligid ng bayan. Ano sabi ko? Wala! Wala! Lugoy mo ako.